Hi everyone! So andito kami ngayon sa Sawangan Park. Of course, kasama yung mga Bicolano Vloggers. Later on, mayroon kaming gagawing vlog na hindi ko pa alam kung ano yung gagawin namin, talagang content, no? Pero kakain daw kami ng empanada. Tama ba? Empanada? Empanada. So may pa-empanada later on si Jogibee. Empanada and Hopia. Empanada and Hopia. So abangan nyo later mga kalabidabs kung anong kaninong Hopia yun. Kanino ba yung Hopia? Feeling ko sa Maligaya'S. Oh, basta abangan na lang later mga kalabidabs. So for the meantime, yan ipapakilala ko sa inyo yung mga kasama ko ngayon. Of course, Shaka Vlogger. Ayan. Miles Fajardo Vlog. And yun, isa the famous on FB. Drawing is real. Yung katabi niya is Atabaqueño Vloggers. Ano pangalan po? Erickson Brito po. Erickson Brito. Ano yung YouTube channel mo? Yun po, Erickson Brito. Erickson Brito. Then, of course, si Vane, si VM Vlog. So, later, mga kalabidabs, mga nyo. Ayan, si Spider-Man, si Sir Tiwutio. Inside, I'm Darna. Mr. Ayan, so, si Mr. Parodist. Ano? Mr. Parodist. Okay, so abangan nyo mga kalabidabs later dahil kakain kami ng empanada and Hopia ala Jogibee. So ito na mga kalabidabs, no, finally dumating na yung ating kasamahan, no, na para i-promote yung ating maligayasESpecialtyFoodhouse. So mayroon tayo ditong Hopia, pansit, and mayroon pa ba, ano pa yung ano natin. So dito tayo mag-promote nito. Ito ay, so mayroon tayong available na mga ano nila is pansit gisado, fried chicken, pork belly, empanada, Hopia, Mongo, and lumpia. So madami silang product mga kalabidabs. So titikman natin later on dito na magpipiknik tayo dito sa Sawangan Park. So sa napakagandang park ng Legazpi City. Ang isa sa pinagmamalaking of course product ng maligayasESpecialtyFoodhouse. So kasama ko of course ating mga Bicolano Vloggers, no, at magja-jam-jam tayo dito, no, habang nag-eat tayo dito, nagpipiknik-piknik tayo dito sa Sawangan Park. So ayan mga kalabidabs, nakita nyo, no, kakain tayo ng Hopia, kakain tayo ng empanada, and yung pansit, my favorite pansit mga kalabidabs, no. Again, thank you so much maligayasESpecialtyFoodhouse sa pagpapadala sa amin ng inyong masasarap na of course pagkain, no. And titikman natin later on yung ating mga food na hinihanda dyan. Ayan, of course kasama pa rin na magpo-food trip dito lamang po yan sa Sawangan Park ang of course Bicolano Vloggers. Ayan, thank you so much again sa Maligaya Specialty Foodhouse sa pagpapadala sa amin ng masasarap ninyong pagkain. Mga kalabidabs, no, ipapakita ko sa inyo yung Hopia. Ayan, tingnan nyo itong Hopia, ha. Sobrang delicious. Amoy pa lang mga kalabidabs, masarap ito mga kalabidabs, sobrang yummy. And of course, itong pansit. Ayan, meron tayo ditong pansit mga kalabidabs. So, baka matapon. Ayan, so ito yung pansit. Kaya maraming salamat, no, kaya maligayasESpecialtyFoodhouse sa pagpapadala sa amin itong mga food na to, no. And of course, syempre, no, may experience natin kung gaano kasarap itong mga pagkain na itong mga kalabidabs because, you know, I love eating foods. So, yan, kasama ko, of course, yung ating mga kasamang Bicolano Vloggers and of course, sina Jogibee and tama ba? Si Jogibee, no, kasama natin later on para makipag-jam sa atin sa pagkain itong mga masasarap na pagkain na itong mga kalabidabs. And yun, kung gusto nyo matry din to, ayan, puntahan lang yung kanilang FB page. For sure na magugustuhan nyo yung pagkain na to. Ito mga kalabidabs, kasama din natin dito of course si Erickson Brito. Ayan, so isa din po siya sa baguhang vlogger, no, ng tabako, no, sa Bicolnano Vloggers. And also syempre nasa ano ka na din, BVG wala pa. Wala pa po. So yun, bagong member na rin natin siya na BVG, no, later on, so ilagay na lang natin siya again. Paki-subscribe ng kanyang YouTube channel, it's Erickson Brito po.
Erickson Brito. Ano ba yung makikita sa yung YouTube channel? Sa ngayon, wala pa akong may upload. Main Pero ano yung pinaka-abangan nila o asahan nila doon sa yung YouTube channel? asahan nyo yung mga darating kong videos about sa travel vlogs, and Travel vlogs. spoken poetry. Okay. So spoken poetry. Yes po. Yung mga parang mga pahugot. Pala. Ganun po, ganun. Okay, kasi totoo ba yung mga mahilig sa mga ganong poetry ay mga romantic person pero loveless? Bakit kaya gano'n? Yung mga romantic person, bihira makahanap ng love life. Kasi wala pa siguro kasi yung para sa kanila. Ganon. So ikaw, mayroon ka ng partner? Wala na. Wala pa. Anong wala na? Wala na. Namatay? Ay, talaga, na-dead? Joke lang po. Ay, walay na kayo. Walay na. So yun mga kalabidab, sa pakisubscribe na lang kay YouTube channel. Ilalagay ko na lang yung kanyang YouTube channel sa ating description box. Again, it's Erickson Brito. So i-PM mo na lang sa akin yung link, no, para at least natin. Malagay ko na din dito sa ating So ayan, kasama natin siya mga kalabidab, si Erickson and the rest of the Bicolano Vloggers na magmumukbang dito, no. Magpipiknik kami dito mga kalabidabs. Dito lamang yan sa Sawangan Park. So as you can see, sobrang ganda dito mga kalabidabs. So yung mga hindi pa nakakapunta dito sa Sawangan Park, ayan, pasyal na po kayo dito. Lamang po yan sa Dapdap, Legazpi City. So dito namin napili magkaroon ng picnic kasi maganda talaga ditong place na to for picnic with your friends, with your family, with your loved ones. Ayan, so very perfect place ito. So sana mayroong perfect love life. Ayan. So abang-abang tayo mga kalabidab. So busy pa yung ating mga kasamahan, no? Mayroon pa silang ginagawa mga shoot. So shooting pa kami. And later on, matitikman na natin ang napakasarap na pagkain from Maligaya'S Foodhouse. Mga kalabidabs, no, dahil habang naghihintay tayo na mag-start yung ating picnic dito mga kalabidabs, kasama ko of course si Drawing is Real. Si Drawing is Real, last time na naka-on the spot natin siya, ay loveless siya. So I am gladly to announce na si Drawing is Real pala mayroon jowa. So ilang months na kayo ng iyong bebe? 2 months. 2 months? So saan kayo nakakilala ng jowa mo? Sa school? Klase kong grade 1. Klase mo ng grade 1? Ilang milyon na ba yan? Tapos, 2 million! Talaga, wow. So yan, congratulations kay Drawing is Real dahil madami na din itong followers sa FB, no? Mas madami pang followers po kasi sa akin sa FB talaga mga kalabidabs. The road to 10,000 na po ito mga kalabidabs, Drawing is Real. Again, kung gusto niyo po siya makita in person, punta lang po kayo sa Tabaco. And hanapin niyo lang po si Drawing is Real. Kilala po siya dun sa Tabaco City. Nasa outpost lang po ako nagbabantay. Nasa outpost. Rocket lang po mag-bantay. Wow, very perfect. And of course, kasama ko din of course si Jogibee. Hello. Si Jogibee. The lover boy. Wow, sana all. Dogs. Dogs. Bakit dogs? Dogs. Ha? Dogs. Dogs. Ano dogs? Dogs. Dogs. Wala sila. Dogs. Si Dobbs and si Jogibee. Mga sikat din ito mga kalabidab sa FB. Mga famous. Mga viral and very... Pero sila po yung may dala ng pagkain na ito mga kalabidabs na aming uumbakan talaga mga kalabidabs maya-maya dito sa Sawangan, no? And yun na nga, kasama din natin si ate girl. The very beautiful ate girl. Ano pong pangalan ni ate? Blackpink Rider na lang po. Ay, ko si Blackpink Rider. Yeah, Blackpink Rider. Very famous. They're very famous. Hello po sa mga riders dyan. Shout OMG. out everyone. Ito yung isa sa sikat mga kalabidabs na rider na very pretty si ate. So, madalas natin itong makita sa madami din yung followers mo, di ba? Yeah. Hello, shout out po sa mga followers ko dyan Oh, sa diba? aking Sana Facebook all. page and sa TikTok. Oh, yan, di ba? Talagang very famous na itong mga kalabidabs. Ilan na nga yung total ng mo, di ba? Madami na. Ano na? Road to 3K na po My ako. goodness, o diba? Sana all. So, pahawakan natin yung hair. Alam nyo ba mga kalabidabs na bibigyan ng swerte ang golden hair? Kapag yung hinawakan, ikaw ay mag-trend. Wow. So, yan. Thank you so much, ate. So, mag-join ka din sa aming mukbang. Ay, magbumukbang kayo. Oh, dito, sumama ka na. Sige. Oh, dito ka lang naman. naman namin yan yan. Oo, kaya dito ka na lang diretso. So, yun mga kalabidabs, sinabit natin si tama ba? Blackpink Rider. O diba, very famous. And of course, ito mga kalabidabs, kaya na kami maya-maya, may shooting pa. Again, yung mga gusto pong mag-subscribe sa aking YouTube channel is Bon James D. And also, yun, nilagay natin sa description yan dyan sa
sa screen natin mga kalabidabs, sa aking mga social media account. Paki-follow na lang po mga kalabidabs. And medyo gutom na tayo mga kalabidabs, pero medyo busy pa sila mag-shooting. As you can see, busy pa sila. So, maya-maya kakain na tayo ng masarap na pagkain na yun. Kalabidabs na nakikita natin, no? May mga pa-shooting talagang nagagano. So yung gagawin namin dito, mag-shooting muna kami, kumakain kami, gano'n, mga chuchu-chuchu, gano'n. Tapos mga model-model, and then saka namin uumbakan itong pagkain dito mga kalabidabs. So abangan yung mga kalabidabs, medyo busy pa yung ating si Dobz. So again mga kalabidabs, ito ay available online, no? So kung may mga orders po kayo, punta lang po kayo dun sa kanilang FB page. Yan, sila lagay ko na lang po dyan sa ating screen yung kanilang FB page para doon na lang po kayo mag-order online. Again, it's maligayasESpecialtyFoodhouse. So marami silang available na pagkain. So kasama dito yung pansit, hopia, and then yung itong empanada, no? So sobrang yummy, very yummy mga kalabidabs. Dami. So let's ciao. So ito mga kalabidabs, no, busog match kami and super sarap nung pagkain namin kanina, yung pansit. And lalo yung pansit ang sarap, tsaka yung hopia, tsaka yung empanada, super yummy. Ayan yung mga gusto po ulit matry, matikman yung kanilang pansit, empanada, and yung hopia. Ayan, mayroon po silang online, no? Online po yung pag-order, no? Mayroon, i-share ko dyan sa link, no? Sa description box yung kanilang link ng kanyang FB page sa mga gusto pong mag-order at matry din yung kanilang mga pagkain. Again, thank you so much po kay Maligaya'S sa masarap na pagkain na aming natikman dito lamang po yan, no? Sa aming picnic dito lamang yan sa Sawangan Park kasama yung ating mga Bicolano Vloggers. Again, thank you so much and hope you like this video, and kung bago pa ng channel, kung makalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos na i-upload ko. So please do follow me on my other social media account. This is James D, ang vlogger na true lover. Bye! Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.